guys, welcome again to my channel. Hi guys, welcome again to my channel. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na kayo. Hi guys, welcome again to my channel. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na kayo. Hi guys, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na kayo. And just please click the bell button for more updates. Para ma-updates kayo sa mga videos ko. Guys, welcome again to my YouTube channel. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na kayo. And click the bell button below for more updates and maka-updates kayo sa mga videos ko. Kakagigising ko lang kasi hapon na, kaya kailangan ko gumising at umuulan sa labas, kaya perfect timing para sa akin para makapag-vlog o makapag-film ako ngayon kasi sa nakarang wala akong ganang mag-film, kaya today may panibago na naman akong video, at ito ay Eat Speeding Challenge. At sana panoorin nyo hanggang dulo and babalik ako. So, today, kasama ko ang aking kapatid. Kami yung dalawang gagawa ng challenge na Eat Speeding Challenge. And, may napansin ba kayo? Yeah. Machi-machi kami ng damit. Busy siya. So, without further ado, let's get started. So, ang una nating challenge ay itong apple. Kailangan na, kung sino makaubo, siya yung mananalo dito sa challenge na to. isa mo na. Sige. Start. Yay! Nauna ako. Kaya ako yung nanalo sa challenge na to. So, ang second challenge naman ay itong saging. Tagdadalawa kami.
Kapag Ayaw. talaga ko natalo dito, Diyos ko, ayoko na. 1, Wait lang! 1, Oy, tikasan. 1, 2, 3, start. Oh, no. Oh, no. No. Oy. Talo. BB, 2 points. My sister, no point. 0 points. Talo ka. Third challenge natin ay ito. Ayaw. Cream O. Ang third challenge natin ay ito. Oreo. Oh, cream O pala. Cream O. Sige. Isa tayo. Ako, I have 2 points and then my sister got 0 points. No points. Okay. Kasan, wala pa ko naging mag-start. Sige, and 1. Ikaw ay nalabli ha. In 1, 2, 3, start. Kamu rin na busog. Hmm? Love. Love. Nauna ako. Siya. Meron pang isa. Teka lang. Baby, 3 points. No points. So, ato last challenge. Pag dito ka. Asa mga ako na? So, our last challenge for today is pansit canton. Paunahan. Kinsay makauna, she's the winner of this challenge. Chill lang. 1. Wow, buot-buot besh. Daugas sad uy. Basi ikaw say makadaog ani. Amal.
Rumpukan. Ay! Ay, kina? Wow, naguna-una na sad, naguna tikasan. So, our last challenge starts in 1, in 3, 2, 2, 1. Papa ko lagi ngon. 1. 1. Buwan, yan. O, pagkabungkag. Start! Ang meron din. Ay? Pulong sili? Ano ba yan? Iwa-iwa ang sili? Ika nang buwak sili. Oh, giwa-iwaan na ninyo? Ah. Ah. Huwag ka ang video yun. Gusto daw ang silis yan ko ano lang. Hmm? And then, Bibi! Pang ilan na nga itong challenge? 4. Ready? 4? Yeah. And the winner of the 4th challenge was ako pa rin! Still, I'm the winner dahil ako ang nakatapos ng pansit canton. Ah, magdiwang mga besh. Hanga. Hanga eh. Maanghang. Grabe nga nga eh. So spicy because Grabe. chili. Oh, alam nyo yun? Ang eh. Iyon ang gibutang sili. Grabe nga nga eh. And the winner of this Eat Spitting Challenge is tang tang ako. Talo ka. So, Grabe nga nga eh. mahirap kumain. Hindi pala siya mahirap kumain sa mga taong mahilig naman kumain. Kaya, madali lang tong challenge para sa akin kasi malakas ako kumain eh. Alam nyo yun? Kaya, Payat-payat si Bibi Joy. Malakas kumain pero payat-payat. yun naman masyadong payat. Malaki muscles. Malaking muscle. So, thank you for watching, guys. Please click the bell button below para ma-updates ka sa mga videos ko. So, bye, guys. And, so, that's all for today. Bye! Thank you for watching.